Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Kalusugan at bayanihan. Makinig para sa mabuting kalusugan. Makinig para umasenso kasama si Doc Joey Bitito. Alamin ang mga benepisyo ng iba't ibang food supplement galing sa Amerika sa programang Kalusugan at Bayanihan. Oh, Ang malaki po programa yan. ito ay 10, 7, 6, then 4, 3. Bali ano po yan? Bali 30% po yan. Malaki po yan. Then pag 12,000 naman po, ang referral bonus mo dyan is 1,000. Ano naman po ang level dyan? Yan po ay up to 10th level, 6, 10, 6, 7, 6, 5, 4, 3. Then from 6 to 10 ay 3, 3, 3, 3, 3. Oo, malaki po yan. Bali po ay ang 45% na lahat, di ba? Then, pagdating naman po doon sa isang membership natin, which is tinatawag nga po natin ay itong tinatawag naman natin ay ito pong tinatawag naman natin ay 20,000. Sa 20,000 pong yan ay 30%. Yan ang discount natin. Iyan po ay 20,000 na yan, ang level na po ninyo hanggang 25 levels. Habang lumalaki ang investment mo, lumalaki ang discount mo, lumalaki ang humahaba ng humahabang infinity mo. Iyan po ang maganda dito, di ba? So dito sa atin ay ganyan ang gagawin natin para kung gusto mong mabilisan, di mag-invest ka. Kung ayaw mo mabagal, okay lang, walang problema. Kung ano ang kaya mo yun, di ba? Pero kung ako, may pera ako, doon ako sa mas mabilis, di ba? Mas mabilis ang pag-akyat, di ba? Mas mabilis natin maabot ang tugatog ng tagumpay, di ba? So ngayon, paano naman yan, Doc Joey, kung mag-invest ako? Saan ko naman yan di awa ka na ng area. Pag alam mo, sinabi mo, sabi ni Miss Migawan, Doc, kawakan ko na ang 3rd district. Yan, magkano invest ko? Ikaw? Magkano invest mo? Siguro dyan, 150 to 120 to 50, 500 or 1 million. Di ba? So, ganun po yan. Bibigyan namin kayo ng area-area para kayo naman ay mayroon kayong area na papakinabangan. So, halimbawa, sinabi ko ikaw 3rd district. So, lahat ng mga taga 3rd district dito na po kayo bumili. Yan, di ba? O, paano naman ang 1st district? Lahat ng taga 1st district, dyan naman kayo bumili, di ba? Except of course, Dorotea, dyan tayo, pwede pa rin dyan tayong bumili. Pero ang binaplug na natin, yung 1st district, di ba? Okay po yan, maliwanag po yan. So yan po ang mga ating pong ginagawa ngayon na mga innovation para po natin makatulong sa ating mga kababayan. Kasi nga po, ang problema ngayon ng tao, kalusugan. Mahirap ngayon ma-hospital, hindi mo alam ang babayaran mo. Yung anak kong si Anne, pinanganak niya, nanganak nung Sunday, biruin mo, dyan sa 1st District, kasi doon po ang nirefer ng kanyang OB-GYN, ang binayaran niya, 103,000 plus. Binawasan na po yun ng PhilHealth. Ngayon po yung baby niya, yung apo ko, ay pinaiwan pa ng isang araw, ang binayaran pa 32,000 plus. Pero yung magnanay, pinanganak lang 135,000 megit, almost 136,000. Pero yun mo, mga anak ka lang, hindi naman karamdaman po yan. Kaya po ngayon mahirap kang mapunta sa ospital. Kaya yan sinasabi ko sa inyo, sa amin po dito, very affordable at bibigyan pa namin kayo ng negosyo. Ano ang gusto ninyo? Yung pera ninyo ay matutulungan na kayo sa kalusugan at magkakaroon pa kayo ng negosyo
na ang negosyo ninyo, magkwento lang sa inyong pamilya muna. Kwentuhan mo muna yung buong pamilya mo. Ubusin mo muna ang pamilya mo. Di ba? O, kasi nga, may narinig ako ito. Okay raw siya, gumaling. Pagkatapos yung pamangkin niya na hospital, laki binayaran. Kasi hindi kwinintuhan yung kapatid. Kung kwinintuhan ba yung kapatid, hindi sana na hospital yung kanyang pamangkin, di ba? Kaya nga dito, ubusin mo muna ang pamilya mo, mga kamag-anak mo, kaibigan, bago ka pagkwento sa iba. Di ba? Ngayon naman, pag nagawa mo na yan, huwag ka nang hanap ng hanap. Yung mga nakwentuhan mo, nakasama mo sa isang linya, ay tulungan mo magkwento. Tulungan mo sila para ang tagumpay ng iyong grupo ay tagumpay mo. Wala na ditong wala nang binta-binta, wala nang recruit-recruit kasi ayaw ng tao ng binibintan, ayaw ng tao ng rini-recruit kasi anong nangyari, illegal recruiter, di ba? Okay, maliwanag. So, gusto ba ninyo yan? Kung gusto ninyo, salamat. You mean everything to me. Kung ayaw ninyo, pasensya, pumunta kayo sa ang lupalop ng mundo. Baka mapunta kayo dun sa pairing-pairing, copy-pairing, wala naman napi-pair, di ba? Di ba? Kung ano-ano na lang sinasabi. Kung ano-ano na lang, di ba? Ito sa atin, isa lang linya. Kasi isang pagmamahalan, di ba? Okay, maliwanag. So, yan po ang ating gagawin. Kasi ang produkto natin ng Mega One, talagang mega. Mega One. Talagang ang daming natutulungan ng ating Mega One. Ito'y validated na. Ito po ay talagang nangyayari na marami tayong natutulungan. Kung kayo gusto ninyong matulungan, salamat. Salamat sa iyo, aking minamahal. Ayan, di ba? Alam kong mahal ko kayo. Ngayon, kung mahal din ninyo buhay ninyo, sumama na kayo dito. Kung hindi nyo mahal, pumunta na kayo doon sa magandang magandang opportunity. Pero pagdating ng araw, I'll assure you, babalik kayo sa akin. Pero huli na ang lahat, di ba? Ito ay sa ating mga naman sangkatutak natin eksperyensya, di ba? Ngayon ay pinapadali na natin. Pero hindi na dito po pwede yung laway. Puro laway tayo ng laway, walang nangyayari. Kailangan mayroon tayong taya. Kasi kung hindi, wala kang taya, wala kang taya eh. Paano ka magsisikap? Wala kang taya. Di ba? Wala kang taya eh. Pag wala kang taya, wala. Paano ka magsisikap sa wala kang taya? Kailan may taya ka. Ganun talaga ang mundong ibabaw. Magtaya ka. Paano ka mananalo sa loto kung hindi ka tumataya? Di ba? Simple yan eh. Hindi ka po mananalo sa loto kung wala kang taya. Di ba? Hindi ka po makakatapos sa iyong pag-aaral kung hindi ka nag-aral. Di ba? Ganun po yan. Hindi ka makapagtrabaho kung kayo po ay kung hindi ka nag-a-apply. Di ba? Ganun po yan. Wala na po yung sinasabi natin mga online, wala na po halos yan. Yung walang puhunan, wala na. Hindi na po yung kinakagat sa mundong ibabaw. Ang kailangan po, maliit na puhunan, pagsikapan natin, di ba? Kasi yung puhunan mong yan, iinumin mo lang para maging malakas ang pamilya. Iyon alang ang ikukwento natin. Kwento, di ba? So by the way nga pala, bukas, for the last time, yan. Twice a month na lang po tayong pupunta dyan. Unless otherwise ay talagang punong-puno. Marami kasi nga po unilevel na tayo. Unilevel program na po ang ating gustong mangyari. Okay, pero as of now ay maibibigay natin ay referral bonus pa lang, referral bonus. Kung mag-unilevel na naayos na, saka pa lang po yan. Pero as of now is unilevel bonus po ang ating ibibigay. Okay, ito po ang ating bukas po ay babalik kami dyan for the month of April, last 24 Saturday po yan. Mga katuto, yung mga nakikinig sa atin sa radyo, yung mga kamag-anak, kaibigan, yung mga nakainom na, yung gumaling na, yung hindi pa nakainom, iniimbitahin po kayo bukas, 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, unless otherwise, ma-extend kung saan katutak ang pumunta, 1:00 hanggang 3:00. Diyan po tayo sa Barangay Hall ng Barangay Iraya, Ginobatan, Albay. Mga taga Ginobatan, libo-libo na dyan natulungan natin since
immemorial, di ba? Okay, so yan po, first come, first serve basis. Ngayon po ay yung may mga dalang guest na nauna, ay mayroon tayong surprise gift. Yan. Si Flor Kiding, mahilig ito sa mag-invite. Flor Kiding, Flor, you are Flor, di ba? So, Flor, di ba? Okay, so yung gusto ninyo sa Unilevel, this is it, di ba? Okay. So, yan po, magandang balita. Paano, Doc Joey, kung ayaw ko sa Unilevel? Walang problema. Paano kung nag-member yung aking aking dinala sa'yo, nag-Unilevel? Makukuha mo lang referral bonus, pero wala ka na other incentive, di ba? Di ba? Sa 6,000 may 500 ka, sa 12,000 may 1,000 ka, sa 20,000 may 1,500 ka. Paano, Doc, yan? Doon sa Unilevel, yung mga other incentives, wala na kasi hindi ka nag-member sa Unilevel. Yan. Okay, maliwanag. Hindi ka nag-member Nag-member ka, MHCBKK pa, layo-layo na noon, di ba? Pero makakatanggap ka ba ng incentive? Yes, 500, 1,000, 1,500. Pero yung other incentives, wala na kasi hindi ka nag-member. Para yung gratification namin sa inyo, di ba? Paano ang AYAP? Ang AYAP, naglalayap-layap pa rin yan, lumilipad-lipad pa. Okay, makakakuha ka dun sa incentive, sa referral bonus. Pero other than that, wala. Di ba? Okay, maliwanag. Maliwanag sa sikat pa ng araw bukas. Di ba? Di umanap ka na mag-invest ng 1 million para may referral incentive ka at the same time, meron ka ng pampunan. Di ba? Kaya dito ay lahat ay ginagawan po natin ng pagkakataon para kayo umasenso sa buhay, para kayo ay magkaroon ng magandang kalusugan, para kayo humabang buhay, para kayo may magandang kaisipan, para kayo ay makahanap ng mga mag-invest, para kayo kumita. Kung wala kayong pera, ay humanap ng taong may pera. Kasi kung wala ka na ng pera, hahanap ka rin sa walang pera. Lahat tayo, lahat yan, wala ng pera. Walang mangyayari sa buhay natin. Paano ka? Doc, wala na kaming makain. Pagkatapos ang hinanap mo rin, wala ring makain. Paano kung makakakain, di ba? Hanapin mo yung maraming pagkain para mabigyan ka ng pagkain. Very simple po yan, di ba? Okay. Isulat mo lahat. Lord, sino kayo dito sa aking mga kamag-anak, may mga pera? Sino kayo sa mga kaibigan mga pera? Sino po kakilala ko may mga pera, di ba? Kasi wala ka na ng pera, hanapin mo pa rin, walang pera, wala. Kinakausap mo, wala pa rin pera, wala rin, di ba? Okay, maliwanag. Huwag na kasing matigas ang ulo. Di ba? Huwag. Diyos ko, Maria, Panginoon ko. Ano na. Ngayon, gumagaling ka nga, hindi mo kinintuan yung kapatid mo pala may problema rin sa kalusugan. Pag na-hospital, ikaw pang sisisihin, di ba? Yung pinsan mo, ganun din. Kasi ikaw nahihiya. Bakit ka mahihiya? Sabi ko nga, magkwento lang. Sa chismis na ibang chismis, ang galing natin mag-chismis. Diba ito magandang chismis, ayaw natin i-chismis. Ano ba tayo? Kailangan po tayo ay teachable. Doon gusto nung ako'y nag-uumpisa pa sa mga negosyo, kailangan natin ay maging teachable. Di ba? Kasi yung nagtiteach sa atin, mga magagaling na yan, meron ng pinatunayan, tayo ay wala pa. Kaso nga lang, ayaw natin maging teachable. Ang gusto natin, lihis na landas. Huwag tayo sa lihis na landas, sa dalawang landas, di ba? Anong teachable? Be a product of the product. Use the product, di ba? Hindi mo iniinom ang produktong Migawan, paano ka makapagkwento, di ba? Sabi ko, Migawan, iniinom mo lang kape, di ba? Huwag kayo maniwala yung mga sinasabi na sangkatutak na kape ay nakakagaling po ng lahat, kalukuhan po yan. Nakakatulong ng kaunti, pwede po yan. Ang amazing coffee mix natin, nakakatulong po yan. Pero ang pinaka-pure dyan na makakatulong, ang Migawan, amazing pork, kasi yan po pure, di ba? Para ba kayo, kumain? Anong gusto ninyong kumain, di ba? Ng kanin, na mabusog talaga kayo ng pero lang po kayo ng sinabawan ng araw-araw, counting ay puro na lang lugaw. Basa-basa, di ma, mangunguluntoy ka. Yan, okay, dapat tayo po ay marunong
pa mag-isip ng tama, di ba? Okay po ba yon? Tayo po sana nagkasama-sama na para ito na ang panahon na tayo umasinso. Labanan natin ang COVID-19. Kasi ang COVID na yan po yung salot sa atin, salot sa lipunan, kailan labanan po natin. Kaya ang inyong abang lingkod, kasama ko si Miss D at saka si Miss A, nag-uusap-usap kami para paano makatulong sa sambayan ng Pilipino. Yan, hindi na Bicolandia, sambayan ng Pilipino na in the future, di ba? Okay, maliwanag. Ayan pong sa Radyo Maraynon, Mr. Robert, yan, di ba? Dapat iyan ay ginagawa na natin. Gawin na natin ang tama. Halibasin na natin yan. Sabi nga natin, gusto natin umakyat sa bundok Banaw. Akyatin natin ang Mayon Volcano. Yan sa dulo ng yung tok-tok niyan, iyan ang tugatog ng success. Ay gawin na po natin ngayon, di ba? Di ba? Gagawin po natin yan. Di ba? Kasi pag ginawa po natin yan, ay mayroon tayong magandang pupuntahan, di ba? Okay, so yan po ay dapat natin tandaan. Pag tinandaan po natin at ginawa po natin, ay malamang may mangyayaring maganda. Pero kung hindi po natin ito ay gawin, ay tayo rin po ang may problema sa buhay. Sabi nga, dasal ka ng dasal, negative naman ang kaisipan mo, wala rin. Mag-pray ka, positive ka ang isip mo, di ba? Yan po ang ginagawa ni Doc Joey Bitito. Nagpipray, parati tayong positive ang attitude. Pag kaya nilang, kaya natin. Di ba? Sabi ko, ayaw ko na ng politika. Ay, meron naman nagtatanay-tanay kayo. Hindi, sabi niya. Meron gusto ba ka, kunin ka ng ganito, ganyan-ganyan? Kako, wala namang pera. Wala akong pera na sa politika. Silang gumasto sa akin, baka sakali. Pero pag-uusapan pa. Nasa migawan na tayo. Nasa unilevel na tayo. Aanin ko pa mga yan na puro problema lang yan, di ba? Pero I am not closing the book. I'm not closing the book by its cover. Maling English yun I'm not closing the book of my chapter. Okay. Nagpapatawa lang ako sa inyo kung mali ang English natin, I don't wanna say anymore. Di ba? Akala ninyo kayo lang marunong kumanta, di ba? Okay, so anong problema? Anong problema nila? Di ba? Okay ba yan, Miss Payan? Miss Payan ng Ginobatan Albay. Mag-attend ka naman bukas at tomorrow. Tomorrow, di ba? Tomorrow. Mag-attend ka bukas sa ating sa ating pre-consultation tomorrow. You're invited, di ba? Okay ba yan, Miss Pian? Ito si Miss Pian ito, isang magaling na online seller ito. Si Miss Pian Marniba, yan, di ba? Mayaman ito Pamangkin ito ng may-ari ng isang yung group of groceries diyan sa Ginobatan. Kaso yung grocer ayaw pababanggit daw, baka sila lalong yumaman. Di ba, Likako, wag nang banggitin. Di ba? Bakit? Pag binanggit ko ba yan, yayaman si Doc Joey? Di ba? Ayaw pabanggit, wag banggitin, di ba? Ako, banggitin ninyong banggitin. Magpapasalamat ako sa inyo na si Mr. Migawan. Yan, di ba? The mentor of Migawan. Mentor of Migawan. Okay lang yan, di ba? Thank you. Thank you in advance, di ba? Libre yan libre. Okay, so balik po tayo bukas for the last this April. Bukas na po sa Saturday. 1 to 3 p.m. po ang ating pre-consultation sa natural medicine. Diyan po sa Barangay Hall, Barangay Iraya, Ginobatan Albay. Please wear your face mask and face shield. Kung wala pong face shield, naka-ano na ba tayo dyan ng face shield? Bukas, mamigay tayo. Okay, bukas daw, mayroon kaming face shield na ipamimigay doon sa mga unang-unang darating. Huwag lang kami ubusan. Kaya first come, first serve basis, di ba? Okay, maliwanag. Doc Joey, magkano ba? Magkano ba ang membership na sinasabi mong yan? Meron po tayong 2 boxes worth of 8,000 na Migawan
ay 6,000 lang. Discount ka agad. May discount ka agad. Ayan. Doc Joey, paano mag-member na kami? May nagkwento kami, gumagaling kami, may nag-member din ng 6,000. Magkano naman sa amin? May 500 kayo referral bonus. At bawat bili po na yan, ay meron kang 10% doon po sa kanyang point value. Ayan. Di ba? Ay paano ang isang box bumili? Ang isang box bumili ay ang point value niya 2,000. May 200 ka. Pero for every box sa bibili, may 200 ka. Di ba? Sa ibang wala na. Wala na. Kung walang pairing, wala na ito. Bawat bili niyan may 200 ka. Yung isa pang level, bawat bili mayroon ka pang 140. Diba? Yan ang kagandahan dyan eh. Ano lang kailangan mo? Bumili ng isang box buwan-buwan or mag-sponsor ka. Pag nag-sponsor ka, pwedeng hindi ka nabibili. Yan, di ba? Napakaganda pala yan. Yes! Pinadali natin. Sinimplify natin. Pero test lang po ito kasi wag naman bumagsak ang kumpanya. Kasi pag bumagsak, meron dito na na pwede natin i-amend ang marketing plan, di ba? Kasi gusto ko lang po i-test ito para kayo kumita na ng malakihan, yung mga masisipag. Pero yung mga tamad, wala, si Juan tamad nga. Hindi, sabi nga ng Panginoon, huwag pakainin ang tamad. Di ba? Nasa Biblia, huwag pakainin ang tamad. Pero kung kayo nagsibag, pakakainin kayong pakakainin. Maraming grasya ang bibigay sa atin ng Panginoon. Ako nga kanina, kahapon pa, itong ating pre-consultation, ginagawa ko ng mga advisory natin, sumakit lamang ang likod ko, okay lang, ganun talaga. Sabi ni Panginoon, Doc Joe, anak, magsipag ka. Gumawa ka ng mabuti. Tuloy-tuloy lang yan. At darating sa iyo ang biyaya. Kaya ginagawa natin yan, di ba? Kaya ito mga payo ko sa inyo, mga minamahal ko, mga ka-amazing. Kailangan po ganon. Ilang beses ba tayo kumakain isang araw? Ako nakailan na. Kaninang umaga, nag-lunch, nag-merienda. Anong minerienda ko? Kamote. 3 na. Mamayang gabi kakain, 4 na kain. So 4 na kain, alam nga naman hindi ako magtatrabaho. Ganon po yan. Dapat magtatrabaho tayo kasi kumakain tayo eh. Di ba? Tama po ba ko? Ganun po talaga yan. Kaya bukas, may diamond daw na tayo, yung 2 ata nag-diamond, 3. Nakikita ko, kaya lang, magdagdag. Bakit 70,000 pa rin tayo? Ang diamond, 500. Di ba? Ganun po yan. Kailangan po ay congratulations, Madam P. Salting ng Ginubatan, diamond na. Ay ano rin, si double diamond na rin si double diamond si Elena Borbano. Di ba? Ngayon naman si Venus ay sinasabing diamond na rin. Di, i-check natin yan, wala namang problema. Di ba? Pero ang ko sana diyan ay pagtuunan natin ang yung pagkakakitaan talaga. 'Di ba? Huwag kang susuko. Wala, lahat naman. Ang mahirap po yung maging mahirap. Mahirap po yung walang makain. Ang mahirap po wala ka nang makain, may mga karamdaman pa. 'Di ba? Si Doc Joey nga hindi sumusuko. 'Di ba? Di tayo sumusuko. Go on, continue the journey until we reach the pinnacle of success, the epitome of success. Di ba? Okay, pero epitome na yan. Ano bang ibig sabihin ng epitome? Okay, basa. Yeah. The pinnacle of success. Alam po ba ninyo ang pinnacle? Ang tugatog ng tagumpay. Di ba? Ganun po yan. Nagtanong lang sa inyo kasi walang preparation. Ang sabi sa akin ng aking dating boss sa isang kumpanya, Doc Joey, ang importante preparation. Preparation and preparation. Execution. Preparation and execution. Di ba? Okay, maliwanag. Preliminary preparation. Di ba? Nasa
presentation ka na, preparation. Di ba? Sa closing ka na, preparation. Di ba? After closing, preparation. Puro preparation yan. Di ba? Okay ba? Amazing Mega One second placer Diamond Ninja Really Moral. Yan, di ba? Malapit na yung ating Miss Mega One. 15 boxes lang po ang kailangan natin for this month. Kaya 15 boxes, parang wala pa. Wala pa, kulang na kulang pa yung ating mga gusto mag-Mega One, di ba? Miss Mega One Arlene Pabilonia. 15 boxes, naka 24 ka last month. Dapat nga ngayon 25 or 30, di ba Miss A? Dapat ganon. Naka 21. Si Miss Mega One second place niya dapat ngayon at least maka 25, 22 minimum, di ba? Ganun po dapat yan. Okay. So tuloy-tuloy yan, tuloy-tuloy. Ako noon, pag mga pakuntis na ganyan, hindi ko pinapalagpas yan. Di ba? Hanggang sa pinapangutang ko. Ano pinapangutang, Doc Joy? May credit card ako. Bakit? Hindi na masisira yung produkto. Di ba? Nung ako nag-resign sa kumpanya, alam mo, produkto ko, worth million pa ang halaga. Di ba? Million pa. Mga 1,000 bottles pa ata. Isinama ko doon sa 1 year, naubos din. Kumita pa rin, di ba? Ganun lang naman yan. Kailangan, pag may guts, may glory. Pag wala kang guts, ay wala. Ganun ka na lang. Makontento ka na whatever you have. If you have 1 centavo in your pocket, be contented. Because wala kang guts. No guts, no glory. No work, no pay. Ganon po yan. Ganon na ganon. Ganern. Yan. Okay. Maliwanag. Kaya po bukas yung mga taga Ginobatan, Bilyar, Ligaw, Kamalig, yan. For the last time this April, dyan po tayo, 1:00 sa ang ating pre-consultation seminar dyan po sa Barangay Iraya Hall ng Barangay Iraya, Ginobatan, Albay. For further info, you can text Doc Joey 0917-853-8933, 0917-853-8933, or 0998-975-8121, 0998-975-8121. Yan, okay. Ang host po natin dyan, si Miss Mega One, Arlene Pabilonia. Yan, hanapin lang po ninyo sa kanyang Facebook account, Arlene, si Pabilonia. At ang ating pong through the courtesy of Honorable Allen Garcia, ang punong barangay. Di ba? Pinapasalamatan natin yan kasi hello. Okay, may magandang dilag po dito. Ito, sasali rin po ito sa Unilevel. Unilevel, ang hamot, grabe. Oo. Dito, para dumampo yung Miss Universe. Para dumampo yung Miss Universe sa grabing halimuyak, di ba? Na po ako? Na mesmerize ako, di ba? Oo, sa halimuyak. Di ba? Oo, ganun po talaga ang mga grabe. May dumang kasi dito mga magandang dilag, di ba? Ang sobrang bango. Kaya tuloy nakalimutan kung sasabihin ko na. Di ba? Ganun po talaga ang buhay sa mundong ibabaw. So ako dito, wala akong ginagawa. Nakapokus tayo sa pagiging sa ating programa, may dumaan. Di ba? So, sobrang bango. Ano magawa ko nito? Nawala ako, nablangka yung utak ko. But anyway, that's part of life. Di ba? Ang buhay daw ay ganun talaga. Kailangan we should accept the reality of life. Na ang reality of life ay marami pong distractions, maraming temptations, di ba? Kanina nga may sa akin, Diyos ko, Dok, ilibre mo naman ako ng McDo. Hindi ko mga taga mga yambang mga Facebook friends.
libre mo naman ako ng McDo. Nako, wala akong time. Oh, kailan ka magkaka-time? Ako, always busy po ako, di ba? O, biruin po ninyo yan. O, pagkatapos tinangan ko ang age, 16 years old. Nako, kako, humingi ka muna ng permission sa mama mo. Opo, hingi pa ng permission. Biruin po ninyo yan. 16 years old, niyayaya ako, ilibre ko raw sa McDo. O, biruin po ninyo yan. Hindi naman po ako basta-basta. Ano ako? Just. Hindi, biro lang po yan. Pero meron talagang mga ganyan. Pero no kidding. Sometimes there's kidding is part of life. Di ba? Okay, maliwanag po yan. Maliwanag pa sikat ng araw bukas. So ano na? Okay, so tomorrow na po yan. Tomorrow na ang ating pre-consultation sa natural medicine. Diyan po sa alauna hanggang alas 3, diyan po sa Barangay Hall, Barangay Iraya, Ginubatan, Albay. So punta na po kayan. Yung po may mga guest at saka yung mga early bird ay na may guest ay tatanggap po ng regalo. Okay? So inabot na po tayo ng oras. Mag-break po muna tayo kasi 6 o'clock na. Don't go away. We'll be right back. Ayan, a few minutes pa po tayo na commercial sa ating sa PBND CJB ni Kuya Manny. Maraming salamat. Don't go away. Thank you so much.
magpa-operar, sa katakot ako. Kaya magdigdi na kamo sa DCGB, tangani magkararay na kamo. Ako po si Evangeline Tabisodo. Ang agom ko man po si Ramon Tabisodo. Taga po kami, taga Iriga. Ano po yung sakit ng agom ko? May prostate, high blood, saka gallstone, saka yung diabetes, sakit sa puso. Amin na po, lahat na pong ilang sakit niya, nandiyan na po sa kanya. Tapos, naghanap po ako ng gamot na pwede niyang inumin. Natuklasan ko po yung Amazing Trio. Nakita ko po doon sa TV. Tapos, tapos na raw yung retirement, di ba? Yung isa naman ay pumunta sa atin, yung merong may problema sa ay psychiatric problem, di ba? Baka may high blood din, di ba? Kaya pinagbibigyan ko ng kamote. Pinagbibigyan ko ng kamote yung problema, isa naman, taga Bakakay pa. Si Kabayan, ganun din, mayroong maintenance sa high blood. Diba, maraming delikado kasi ang high blood. Pag iyan delikado. Parang, pwede kang pumunta sa lugar na wala ng balikan o pwede naman na ma-wheelchair ka. Pag hindi po yan naayos, na tulungan. Diba? O, yung iba naman, diabetic. Sabi ko, dahil na kayo para kain ng puro kanin, tinapay. Magkamuti na lang tayo. Magkamuti para kayo matulungan, di ba? Ganun po yan. Tinutulungan ko yung kamuti po yan. Binili ko yan, hindi para kumita, bagkos para kayo tulungan. Diba? Hindi nakakabalik po ang puhunan niya sa akin. Nasira pa yung sasakyan ko. Kasi ang dinala ko, yung Fortuner, nung isang araw, pagkuha, nako, wala yung driver. Binuhat ng aking mga dalaga. Ayun, dumaos-dos, tinamaan yung pintura. Yan, grabe. Kaya malaki po ang aking taya diyan sa kamuting na yan. Kaya gawin ninyo ang kamuti king, okay lang. Pero yung kaninang umaga, ang aking merienda, ang aking almusal kamote. Ngayon ang hapon, ang aking pong merienda kamote. Mamayang gabi, ang aking dinner kamote. Ayan, di ba? Ang aking bituka, kamote, nalinis na ng gusto ang bituka ko. Di ba? Kaya ang bituka ko, ayan, parang fresh yan. Parang 20 years old na kamana. Parang 20 years old ang aking bituka. Kasi nga, puro kamuti, nililinis ang kamuti ang aking bituka. Di ba? Okay, so yan po yan po tinuturuan ko kayo ng libre. Wala po akong kita dyan, bagkus lugi nga ako. Kumikita po ako dyan, dahil ako'y gusto kayong matulungan. Yan. Okay, maliwanag. Maliwanag. Saan ba kayo makakakuha ng ganon? Sige nga, punta ninyo lahat. Di ba? Ngayon, kung may magbigay sa inyo ng kamote, praise God, hallelujah. Di ba? Maliwanag. Okay, naliwanagan na po kayo. Okay. Magkano ang kamote dyan? Yung maganda galing San Miguel, 40-50 per kilo. Di ba? Okay. Inaantok na ako. Uwi pa ako sa Bakakay, di ba? Dadaanan ko pa si Miss Jobs. Kasi pinakiusapan ni Ann mag-alaga dun sa tumulong sa pag-alaga sa aming apong napaka-cute. The cutest. Cute na cute si Miss Jenna. Pinakiusapan ni Ann mag-alaga dun sa tumulong sa pag-alaga sa aming apong napaka-cute. The cutest. Cute na cute si Miss Jenna. Anong pronunciation noon? Anong pronunciation, Miss J? Jana. Di ba? Okay, maliwanag. Si Miss Jana, di ba? Si Baby Jana. Yan, okay. So, ganun po yan mga kaibigan. Ako kasi, kung makuha lang po ninyo ugali ko, pag hindi nyo ako makuha ang ugali ko, akala ninyo, binubula ko kayo. Sometimes, di ba? Pero katotohanan, ay tinuturuan ko po kayo mabuti.
Di ba? Okay, maliwanag. Naunawaan po ba ninyo ako? Kung ako po yung naunawaan ninyo, okay po. Pag hindi, you mean everything. Dapat I'm sorry my love pala yun, di ba? Okay, maliwanag. Sana ay nagkakaunawaan tayong lahat. Okay. Kung nagkakaunawaan po tayong lahat, ay maganda po. Ay, di ba? Huwag ka muna maingay, Doc Joey Bitito. Painaan mo muna. Good evening po, Doc. By Mers Bilan. Good evening. Good evening, Doc. By Double Diamond. Elena. Espion. Borbano. Nako, grabe. Jovelyn Apatan. Love. Yes, love also. Good evening po, Doc. Marilyn Marchan na ginubatan. Yan, di ba? Ini ang ini ang Miss Beautiful ini. Di ba? Bukas magkita-kits tayo. Mag-invite kayo mag-invite. Mag-invite kayo mag-invite tomorrow. Di ba? Tomorrow na tayo mag-invite kayo. Congratulations ata. Parang mag-daya mo na rin ito si Amazing Venus Bukauto ng Sugod. Baka kay Albay. Di ba? Tomorrow. Di ba? Di ba? Di ba? Di ba? Ano mangyari? Ano mangyari sa atin? Mangyari sa atin ay talagang ganyan talaga. So, kayo po ay natutuwa ba? Natutuwa kayo? Natutuwa kayo? May magandang balita tayo? Sabi nga dito, aanin mo ang asawa mo kung iba naman ang ano ito? Aanin mo ang damo kung wala ng kabayo. Pero aanin mo ang asawa mo kung iba naman ang ano daw ito? Grabe na ito sa Facebook. Kung ano-ano na lang nababasa ko tuloy. Nalilis tuloy ako sa programa natin. I'm sorry my love, di ba? Kailangan magmigawan kayo para kayo ay maganda ang inyong kaisipan. Kasi kung hindi kayo magmimigawan, ay talaga mahirapan kayo. Ang isip ninyo ay iba. Di ba? Dapat magmigawan kayo. Okay. So ito na po ang ating ang new membership package po natin. Doon po sa mabababa kasi may mataas tayong package, mga special package meron po tayo. Yung hahawakan po ninyo mga lugar-lugar, di ba? Meron po tayong special package na 6. Hindi, yung mga ordinary package 6, 12, 20, 60. Yan po yung mga ordinary packages po yan. Di ba? Ngayon po naman, sa mga packages na gusto niyo mas maganda, mayroon naman po tayo dyan. Okay. So yan po magandang balita ko sa inyo. Ang magandang balita, ano ang dapat ginagawa? Ay pinagyayamang mabuti. Diba? Okay, maliwanag. Maliwanag, Miss G. Inaantok na rin si Miss G. Nahawaan ni Doc Joey, di ba? Naantokin si Doc Joey. Pero ngayon hindi na. Pag kayo nasa camera action, yan. Akala mo action star, di ba? Huwag ka nang mag-ambisyon na maging action star. Na dati si Robin Padilla. Ayun si Coco Martin, di ba? Tama na tayo dito. Basta ako masayang-masaya na makatulong sa maraming magkaroon ng magandang kalusugan at maraming umasinso sa buhay sa ating Unilevel program. Yan po, masayang-masaya na ako dyan. Matulungan ko kayo na magkaroon kayo ng magandang hanap buhay, magandang pagkakakitaan, at maabot ang mga tugatog ng tagumpay. Napakasaya ko na dito sa ating Unilevel program. Kaya po, Mr. Alex, Amazing Alex, we are waiting for you. Yan, di ba? You mean everything to me. By the way nga pala, huwag kakalimutan huwag kakalimutan yung ating free consultation.
tomorrow, Saturday, 1:00 hanggang 3:00. Unless otherwise, dinagsa tayo, mayroon tayong extension. Diyan po sa Barangay Hall, Barangay Iraya, Ginubatan, Albay. Punta na po kayo dyan. Huwag na kayo magpatumpik-tumpik pa. Yan po magandang balita ko sa inyo, di ba? Okay, maliwanag. At yan po ay maganda po ang mangyayari diyan. Maganda ang mangyayari diyan, di ba? So iyan na po yan, iyan na talaga. Iyan na. Aha. So sana po magkita-kits tayo. Kung kayo po ay maaga at meron kayong guests, yan, magbibigay kayong surprise gift. Yan, di ba? Surprise gift. Di ba? Okay, maliwanag. So, meron na po tayong bagong for membership. For membership, mamimili kayo. Mayroon tayong 6,000, may 12,000, may 20,000. Yung regular. And 60,000. Diba? Yung mga special naman natin, may 120, 250, 500, and 1 million. Grabe. Sino sa inyo gusto maging millionaire? Dati ng millionaire, madoble ang pera ninyo. Yan. Di mag 1 million ka na. Hawakan ko ang buong Sorsogon. O, sa'yo na ang Sorsogon. 1 million lang. Diba? 1 million. 1 million package. Sa iyo ang Sorsogon, sa akin ang Albay. Di ba? Okay ba yan, Diamond niya, really moral? No. Sabi naman nung isa, sa akin ang Catanduanes. Okay lang, sige. Sabi naman nung sa akin ang Masbate. Okay lang. Sabi naman isa, sa akin ang Camarines Sur. Okay lang. O sa akin ang Camarines Norte. Okay lang, di ba? Sa akin ang tabako. Yan, sa iyo. Oh, no problem. Di ba? Ayos, maliwanag. Okay. Sabi naman ni Amazing Megawan for March, Arlen, Pabilonia. Doc Joy, sa akin ang 3rd District. O sige, sa iyo ang 3rd District. Gusto mo pa buong Albay except Legazpi and Dorotea, Bakakay. Di ba? Okay yan. Paano yan, Doc? Pag Albay kinuha ko. Di 1M. Paano? Gusto mo ikaw na mag-opisina dito, wala namang problema. Okay, marami tayo. Alam mo na ako, madali akong kausap eh. Madali tayong magkausap. Table to table. Eye to eye contact lang. And kailangan usapang matino. Usapang pangmatagalan. Panghabang buhay. Di ba? Okay po ba yun? Okay ba yan? So yung pong gusto mag-invest, walang problema. You can text Doc Joey 0917-853-8933. 0917-853-8933. Yan. Okay, sa ating another phone, 0998-975-8121. 0998-975-8121. Okay. So gusto po sa atin na mag-Miss Migawan. Miss Migawan, 15 minimum, 15 boxes of Migawan. Yan. For Miss Migawan. Pag naka-20 ka or more, mayroon pang Dorotea Resort. Yan. Additional. Aside from the 1,000 cash, 1 box Migawan, yung certificate of recognition, mayroon pang free accommodation, food and accommodation, good for 2. Diyan sa famous Dorotea Resort and Spa. Paano kung marami? Swimming, yan. Okay, no problem. Pero ngayon po, bawal ang swimming na 15 and below. Di ba? Swimming. Paano ang pamilya lang? Nasa kwarto. Yan. Hindi public. Yan. I don't know. Di ba?
talagang itong coronavirus na ito, iwan ko. Kailangan magsama-sama tayo para matalo natin corona na ito. Di ba? Sa akin, I will spearhead to fight coronavirus. Di ba? Dito muna sa Albay, sa Bicolandia. Kasi ayaw kong pumunta sa Manila. Di ba? Okay. So don't forget po ang ating pre-consultation sa natural medicine. Tomorrow na po yan. Tomorrow. 1:00 hanggang 3:00. Saan? Sa Barangay Hall, Barangay Iraya, Ginubatan, Albay. Okay. Through the courtesy of Honorable Alin Garcia, ang ating punong barangay. At ang host po dyan, ang ating Miss Migawan for March Amazing Diamond, Miss Migawan Arlene Pabilonia. Yan. Okay, maliwanag po yan. At of course, ang ating pong magsama-sama tayo towards success. Ang Ayap family ay kailangan gumising na. Gumising na. Gumising na sa katotohanan na this is it. This is it. Ito na po ang ating mga pangaturugan. Ito po ang ating mga panaginip sa buhay kung paano umasinso, paano magkaroon ng magandang kalusugan, humaba ang buhay, maiwasan ang hospitalization. Kasi pag na-hospital ka, hindi mo alam kung magkano babayaran mo. Di ba? Yan po napakabigat. Di ba? Dito sa atin, matutulungan ka na sa kalusugan mo. Di ba? Magdasal, positive attitude, uminom ng migawan or amazing 4. Then may negosyo pa tayo napakaganda. Kwento lang, kwento. Yan. Telling story. Di ba? Yan ang gagawin natin. Yung totoong istorya para credible tayo. Okay, maliwanag? Nakuha po ba ninyo ako? Sa akin, nagawa ng ng mga produkto natin? Yung ating frozen shoulder, nawala. Okay. Yung ating pong low energy, madali tayo mapagod, nawala. Ano pa? Yung aking sinusitis, grabe, dati, nawala. Yung ating back pain, ganun din po, di ba? Ang ating pong sugar na regulate, di ba? High cholesterol natin, nag-okay, di ba? So marami pong nagawa sa akin ng ating mga produkto. Okay, maliwanag po yan. Kaya po ako ay highly optimistic. I'm very passionate para matulungan ko po kayo. Ngayon, kung kayo ay positive, salamat. Kung kayo negative, it's not my problem. Saliksikin ninyo ang buhay ni Doc Joey Bitito kung ako nagsisinungaling. Hindi po ako marunong magsinungaling. Di ba? Kasi tinuruan ako ng aking nanay na maging na magsabi ng katotohanan. Di ba? Okay, maliwanag. No. Ngayon, kung kayo po'y naniniwala, maraming salamat. Kung hindi po, hindi ko po yan problema. Kayo po ang may problema. Di ba? Kayo po ang may problema. Hindi po si Doc Joey Bitito. Di ba? Ngayon po, sino po ang gusto sino po ang gusto sino po ang gustong maging Miss Migawan? Sino po ang gusto sa isang samahan na isang linya lang, isang grupo lang? Yan, di ba? Di ba? So yan po, kailangan na natin maghanda na po kayo. Paghandaan na po ito, di ba? Paghandaan na po natin, paghandaan. Baka maunahan kayo. O mga diamonds, dapat kayo mauna. Kasi pag hindi po kayo mauna, kawawa kayo. Maunahan kayo ng inyong mga kagrupo. Wala tayong magagawa dyan. Wala tayong magagawa pag naunahan kayo ng inyong mga grupo. Pero kung kayo po nauna, di ba? Pag kayo nauna, swerte ka. Di ba? You are lucky. If you are lucky, I'm so lucky. Di ba? Okay po. So, once again po, for the last time, bukas na po ang ating pre-consultation sa Natural Medicine, 1 to 3 p.m. Saturday, April 24, dyan po sa Barangay Hall, Barangay Iraya, Ginubatan, Albay. Ito mga taga-Ginubatan, you are invited. Taga-Ligaw, taga-Bilyar, taga-Kamalig. Yan, magkita-kits po tayo bukas. 1 to 3 p.m. unless otherwise ay na-extend dahil sa marami.
Mag-wear lang po tayo ng face mask, face shield. Yung walang face shield, bibigyan po namin while supply lasts. Yan. Bukas na po yan. Kung kayo po may mga katanungan, just take 0917-853-8933, 0917-853-8933, or 0998-975-8121, 0998-975-8121. Bring a friend. At early bird para po kayo may mga surprise gift po sa inyo. Yung may mga kasama po mga friends. Di ba? Okay po, maliwanag. So kita-kits po tayo tomorrow. Diyan po sa Ginobatan, Barangay Hall, Ginobatan, Albay. Pupunta po si Doc Joy Bitito at si Miss A or Miss Ana. Yan, ang beauteous lady ng Ginobatan. So mga ka-amazing, pansamantala, bukas pala ay babalik tayo 5:30 to 6:30 ng ating programang Kalusugan at Bayanihan. Ito bang yung lingkod na si Dr. Video nagsabing maraming salamat, magandang gabi. God bless to everyone and I love you all.